Sabora po ng kanagila. Sabora mas kinilaw nabilin. Kasi bating nagkataon si nagkataon nga mo kinilaw pero Ano pa na ipanlabay? Logo. Bakal? Logo kay OMG. After 10 years, wala na. Kuan ba labay sa kuan? Lugar. we were scared of getting on. Made us restless. Just like just like the sun. Hindi ka mapapalit, pre? Yawat ano si Britney ha, dagang kay kailangan ko gamay kayo. You're so unfair. May kayo? Sige, nakadalawa kong ano? Shrimp? Limango? Hindi shrimp. Tikim lang. Kakasabay ng brown leggings at white pants. Ikaw dito. Bakit anong... Palit mo? Dito dito. Ito? Hanap na ako ng ano? Mag-tuck-in na ako sa Malabukas. Atiman na mo dahil. Na-offer ni guys atiman. Nalimas na manggaling kwarta. Hindi ako. Depende na sa naong guwapahan siya sa inyo. Di man? Kain na tayo. Mukbang. Manghang talaga to guys. Para siya kakain. Parang kumakain ako ng samyang. Oh. Pati na suga gali. Pati na suga pala yun. Ang suga daw. Ya, kaon na ya. Ayan. Kaon na. Kabilit ko yun. Sarap ng noodles. Kain. So we have seafoods and then kinilaw and then we have this one or gusto. Yan. I like gusto please. Get one and paz. Huh? And then we have inihaw na isda. Isda. Hindi talaga ako mahilig sa seafoods. Kaya nga. Kaya mukha mo kong allergic. May kinilaw din tayo. So ano magbuwak ka ron? Bulak sa ngipin. Ngipin. Miming! Baba muna dyan. Kaya kung kaya kutsara palit for din. Kanila nito. Diya sa iyang Kenzo, Santa Poto. ligapit yan. Pala kong binis. Ayaw ba dyan? Dito muna kayo sa baba, uy. Nagtabi ka na. Di ba babalik siya? Dapat. Ipon. Bila yun, magdado?
Dito ba siya kakain? Sinabihan siya. Ah, tinabihan niya. Hindi. Nag-promise man sa kanya na babalik. Kaya hindi pa kumain. Si Paloma. Nagluto pa sa iyang mama kayo. Nalap. Nag-duty ba iyang mama? Anak ko ba sa daw ang anak mong mama do basta sige ko nagkatabo diya sa planta. Yung mama pala yung now. Kung sino mo nakakilala kay Diosdado Bastida, masaya na po siya sa feeling ni Dudel Dalo. Yung nag-go dahil. Walang Walang hanggang sa akin kasi. Ito kasi may noodles. ba? Ala! Na, kuhan man nga noodles. Mm. Parang mabasag ngipin ko dito sa ano. Mm. Tapos si Nakakagat ko yung ano, yung likod nito oh. Oh, walang aligin ah. O baka na ano na, yung niluto. Walang laman. Hindi siya nakaka... Ay, meron pala. Lagi ba siya? So now I realize, ngayon lang ako nakakain ng alimango na hinahati. Ang daming ano, shell, Yung iba ganun. para mababasag yung ano ko. Iba paharap. Ngipin. Iba gitna. Uy, bawal ka nito. Piniwa kasi ngipit mo. Mamaya na ba? Pero in fairness, ang taba ng alimango. Dino ko si Butoy gi-post na nga gabi na pangita sa iyang ginikanan. Nalang sa tindahan ha, naglulo. Buang ang good ni. Hindi, butoy. Taga truck size ba bata ni Dahino. Naglulo. Taga sa pulo na ha. Tanabe. Gi-post. Buang mo nagbaklaya ba sa dalan biya. Bayot, naglulo sa dalan. Nasa tindahan gawas. Anong i-post mo sa kayo? Gi-post na tag-iya sa tindahan kay gagara na daw. Hindi niya nare-release. Normal yun eh. Hindi, Ay buwan ano siya. dapat Buang mong good siya. noon Grasa. pa. Ito, grasa. Anong baklaya dira ba? Kaya dapat lagi ka rin re-release. Ayun ba siya natin sa big baklay? Gwapo na siya. Diyan na siya. Kulot si. Ba't na yung ganyan yan? Para alam ko rin susunod. Dati na yung ganyan, Paloma. Ha? Ilan taon na yan? Bitaw naman eh. Ahog, and then cubs, and then pusit. Then we have nilaw. Ang tagal ko din nakain ng And crabs. then gusto. Last na kain ko sa crabs, pag nasa bayugan pa Then we tayo. have inion isda. Nandun si Tagal Anthony. na rin, no? Ang hirap kasi niya kainin. Paborito ko Hindi talaga. gaya ng king crabs. Malalaki. Kuha mo agad yung ano, isang bola. Oh.
Dili ba ni siya ingon ani galakawa ra man ni basin katudluan pud ni siya sa mga tarong. Gilulo siya. Mo pero siyang naanod dito sa atong spillway bitaw sa purok size nila ni Idobos ganggangan ba. Ano man? Nitabok man siya sa baha. Nasusog kaayo. Grabe ngipon bit niyo. Kulang sa anghang. Oh, masyado lang mataas tolerance ko. No. Nananam ka, Brett. Ang sa gabi. Kailan ba? Kailan limang. Pag nagluto talaga ako ng ano, seafood, dapat may noodles talaga. Nahulog ng puso. Yung pusit na yun. Iba pa rin yung hipon dito sa ilog. No. Pagala. Buti na lang matibay talaga yung ngipin ko, bay. Infinity smile. Paano ka balik dun, Dok? Kan kaya nag-comment man na lang maglulo kaysa mag-rape. Ayaw pa tumagay, Paloma? Ayaw nga hinihintay. Sa kudaan. Ah, uy, tara. Gusto mo selfie. Ito nag-upload. Ha? Ito nag-upload. Yung tanaw. Six hard show. Gan pa kayo ako. Diyan, dagan nakasalan kita ng kuha ng mga post sa pinyahan. Eh. Please hide my identity. Please hide my identity. Admin shout out. Dahil kung anong bios is sa Prodia sa QE. Ano naman? Ayaw kalabis sa mong kinaiya dahil talag sarap na mabuhian ng kalimutan mga pagbinutan. Pero itong kuan ba karing tumboy nga security dira gabi man kapuan. Gi pangimuan man niya report tong mga pamilyado. Pagadto sa Puerto gi kulata pa dito nga pupo ngipon na. Sa kabulan wa kagsuti. Karon di na gud siya iparubing na siya dira sa kuan. Sila kauban ni Mama Mark unta. Mama. Ay, sagat Dominic. Akilang gid mong iwaan mo. Nato dahil